Amen. Praise God po sa bawat isa. Isang magandang umaga po sa bawat isa. Sige po, bago po tayo magpurit magpasalamat sa Panginoon, tayo po muna ay tumayo at magkamayan at batiin ang bawat isa ng isang mapagpalang umaga. Praise God. This morning, muli po nating ihanda ang ating puso sa pagpupuri sa ating Panginoon. Tunay nga wala po tayong ibang nanaisin sa umagang ito, kundi maranasan ang presensya ng ating Panginoon. Ano man yung distraction sa puso mo ngayon, ano yung problema, ano yung isipin mo ngayon, bigay natin sa Panginoon ang lahat. So wala po tayong ibang gagawin ngayon sa umagang ito, kundi taas ang pangalan ng Diyos, to desire sa presensya ng Panginoon sa umagang ito. You gave it all for me. My soul desires all I am is devoted to you. How could I fail to see you are the love that rescues? All I am is devoted to you. And oh, how could I not be moved? Lord, here with you. Lord, have your way. Your way. Lord, there is just one thing that I will sing. This is my cry, my one desire, just to be where you are, Lord, now and forever. It's more than a song. Desire is to be with you, is to be with you, Jesus, Jesus.
gave it all for me. My soul desire, my everything, and all I am is devoted to you. How could I fail to put you as a love to rescue me? And all I am is devoted to you. Oh, how could I not be you? Lord, here I have your way, so have your way in me. Lord, there is just one thing that I will say. Ano ba desire ng puso mo sa umagang ito? This is my cry, my one desire is to be where you are, Lord, now and forever. It's more than a song. My one desire is to be with you. Oh, this is my cry, oh, the cry of my heart's Lord, is to be where you are, now and forever. It's not just a song, my one desire is to be. Oh, we must sing once again this day. This is my cry, the cry of my heart, is to be where you are, Lord, now and forever. It's more than a song. My one desire is to be with you, is to be with Jesus. Sing the one thing. The one thing, the one thing that I ask is to be with you. Let this be the prayer of our heart. Sabihin natin sa Panginoon. The one thing. Wala kaming ibang nais, Panginoon. Is to be in your presence. Want to feel your presence in this place. The one thing, the one thing that I ask is to be. Oh, nothing else, nothing else. The one thing, the one thing that I ask is to be. We'll sing it again. The one thing, Lord, the one thing, the one all I ever ask is to be with you, to be in your presence. The one thing, the one thing, the one that I ask is to be with you. This is the cry. This is my cry. My one desire is to be where you are, Lord. Now, Lord, it's more than a song. Song that comes from our heart is to be with you. This is the cry of my heart. This is my cry. My one desire is to be where you are, Lord, now and
all of our hearts. Now and forever. Lord, it's more than a song. Hindi lang inaawit ng aming mga bibig, Panginoon. Ang desire ng aming puso. Sing it again. Lord, we cry out to you. This is my cry. My one desire is to be where you are, Lord, now and forever. It's more than a song, Lord. The cry of our hearts is to be with you. For the last time, church, sabi mo sa Panginoon, and this is my cry. To be where you are, Lord, now and forever. It's more than a song. My one desire is to be with you. Is to be with you, Jesus. Is to be with you, Lord. Nothing else matters. Oh, we want to be where you are, Lord. See the desires of our heart. Oh, we worship you with all of our hearts, Lord Jesus. Oh, we thank you. Tayo ay manalangin. Banal namin Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat, Lord, sa umagang to. Kay buti-buti mo, God, sapagkat dinala mo kami sa iyong bahay-sambahan mo pang ikaw pupurihin, ikaw isasambahin, O God. Nais namin na makapiling ka sa umagang ito, Lord. Salamat, O God, sa kalakasan na ipagkaloob mo sa amin. Lord, ihanda mo ang aming mga puso, O God, upang sa pakikinig na yung salita, O God, ay walang hadlang upang hindi namin makuha, O God, ang bihirang pagpapala na manggagaling sa iyo, Lord. Salamat, O God, maging ang gagamitin mo, O God, magpupuri sa iyo, ang iyong magkayakin ng salita, O God, itago mo sa iyong likuran, O God. Tanging ang iyong salita lamang ang mapatawi sa kanyang bibig, O God. Maraming salamat, O God. Pinupuri ka namin, dinadakila ito tamot dalangin sa pangalan namin, Panginoong Isus. Amen. Amen! Good morning, church! Lahat ng excited na magpuri sa ating Panginoon, sumigaw ng hallelujah! Wala po ng ating inawit kanina, sabi doon, wala po tayong ibang desire. Walang ibang nais ang ating puso, kundi maranasan ang presensya ng ating Panginoon. Kaya sa umagang ito, once again, we will worship. We will praise the name of Jesus, for He is the King of Kings and He is the Lord of Lords. Amen? Amen. Kaya po tayong lahat, sabay-sabay umawit, sabay-sabay magpuri sa ating Panginoon. Hallelujah! So much more, say more than I have before. These words are from my heart. These words are not made up. I will live for you. Say, it's you. Your Majesty, King of Majesty. I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. Jesus, you
to you. Sing it again, Jesus. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. You know that I love you. You know that I want to know you so much more. More than I ever before. These words are from my heart. These words are not made up. I will live for you. I am devoted to you. Sing it. King of majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. Sing it again, Jesus. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. Once again we will sing, you are the Savior. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. King of majesty, sabihin natin sa Panginoon, Lubad desire ng puso mo sa umagang ito. Nothing else. Just to be with you, Sing it again. The King of majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, sing it again, O King. The King of majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. Jesus, you are the Savior of my soul. Forever and ever I give my praises to you. Come on, praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. once again, oh Jesus. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and Ever I give my praises to you. Sing forever and ever. And forever and ever I give my praises to you. And forever and ever I give my praises to you. Come on, shout your praise. Shout your praise into the Lord. You are the King of Kings, the King of Majesty. I give you praise for you deserve. Come on, give him praise. I give you praise for what you've done. I give you praise for you are able. I give you praise till I overcome. Give him praise. I give you praise when the sun is shining. I give you praise in the dark of night. I give you praise when the battle rages. I give you praise till it works out right. Come on, we will shout.
praise, for you deserved it. I give you praise for what you have done. We give you praise. I give you praise, for you are able. I give you praise till I overcome. I give you praise when the sun is shining. I give you praise in the dark of night. I give you praise when the battle rages. Give you praise. I give you praise when the works are right. Shout, oh, the King is among us. God is here in our praises. Shout, oh, the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. Shout, oh, the King is among us. God is here in the praises of His our praises. Shout, oh, the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. Come on, praise the name of the Lord. Heaven opens as we sing your praise. Oh, thank you, Lord. Angels join us as we praise your name. Oh, heaven opens as we sing your praise. Angels join us as we sing your. Sing it again. Heaven opens. Heaven opens as we sing your. Praise the name of Jesus. Angels join us as we praise your name. Come on, shout! Shout! How the King is among us. God lives here in the praises. Come on, shout! Shout! How the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. Shout! How the King is among us. God lives here in our praise. Shout! Shout! The King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him. Come on, praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, praise Him. Come on, praise the name. Praise Him, praise Him, praise Him. For the last time, say, praise Him, praise Him, praise Him, praise Him in everything. People of the Lord, bless the name of Jesus. Praise the name, Almighty God. Oh, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Oh, we thank you, Lord. Oh, we praise your name. We glorify your name. Oh, we thank you, Jesus. Oh, thank you, God. Tunay nga, Panginoon, napakasarap magpuri sa iyo. Lord, walang katulad ng iyong presensya, Panginoon, sa aming buhay. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Lord, alam namin na kapag ang iyong presensya ay nasa aming kalagitnaan, meron kang bagong ginagawa sa aming mga buhay. Yes, Lord. Kaya, Diyos, patuloy kaming haawit sa iyo. Patuloy ka namin itataas sa lugar na ito, Panginoon. For you deserve all the praises and glory. You are worthy of all the praises and glory. Oh, thank you, God. Just feel the presence of God in this place. Oh, Lord, embrace us with your presence. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid.
bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Give thanks for the Lord. Thank you for this love, Oh, we thank you, Lord. thank you for the nail pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. You worthy is the Lamb seated on the throne. Come on, lift up the name of the Lord. Crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up. The name of Jesus, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. So you are worthy, worthy is the Lamb. So worthy, worthy is the Lamb. Thank you for the cross, Lord. Thank you, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. Thank you, Lord. In love you gave and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and grace. See, you are worthy, Lord. Worthy is the Lamb seated on the throne. Crown you now with many crowns. Sing you reign. Yes, Lord, you reign. Lord, we lift your name on high. High and lifted up. Oh, the name of Jesus, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Come on, shout, He is worthy. Worthy is the Yeah, sing you are worthy, Lord. Worthy is the Lamb. Lift up your worship.
Come on, people of God. Worship the King of Kings. Worship the Lord of Lords. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The Lord is moving. The power of God is here. The anointing of the Holy Ghost is here. The fire of the Holy Ghost is here. Oh Jesus, Jesus, we exalt your name. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Worthy, worthy are you, Lord. Worthy is the Lamb of God. Worthy is the King of Kings. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Purihin ka, Panginoon. Dinataas namin ang iyong pangalan. Dinadakila ka namin, Panginoon. Niluluwalhati ka namin, O Diyos. Wala kang katulad, Panginoon. Ikaw ang Diyos na buhay. Hindi ka nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Narito ka sa aming kalagitnaan. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, for visiting us by your presence, by your power, O God. We thank you, Lord. We honor you. We bless your name. Malakas na palakpak ang ibigay natin sa hari ng mga hari. Panginoon ng mga Panginoon. Hallelujah! Shout unto God. Hallelujah! Jesus! Shout Jesus! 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 Hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen, amen. Batiin nyo pong nasa kaliwat kanan nyo, sa likod, sabihin nyo, I'm so glad you are here. I'm so glad you are here. Amen, amen. Sige po, maupo ng bawat isa. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Napakasarap pong sumamba sa Diyos na buhay. Ang Diyos natin ay buhay. Amen? Bagamat di siya nakikita, pero nararamdaman ang ating Panginoon. Siya'y kumikilos sa mga taong mababa ang puso, mga taong naghahanap sa kanyang presensya. Kaya sa isang taong uhaw at gutom, kahit gaano kalayo ang gawain, basta't naroon ang puso niya na naghahanap sa Diyos, ang Diyos ay magpaparamdam sa kanya. Ipararanas ng Diyos sa taong yon, sa pamilyang yon, ang biyaya at kabutihan ng ating Panginoon. Praise God. Bago natin mapakinggan ang salita ng Diyos na dadali ng kanyang lingkod, gusto po nating i-welcome ang buhay ng bawat isa, especially po ang ating ang aking kamag-anak from Uranbo, Pasig. Yan si Ato Estrada, ang kanyang pamilya, si Heidi. Palapakan natin ang Panginoon. Tumayo nga kayo, pamilya. Ayan, Estrada, yan po sila. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen, amen. Ganon din po, thank God, I believe the Holy Spirit brought them here to honor our God, to be with us. Narito po ang kapatid natin, Sister Dayan, galing pa po silang Taguig, at si Camille, si Mil, ayan, Neil, ayan. Tayo kayo, pamilya nila, andyan din. Ayan, amen, thank God. Amen, salamat po. And praise be to God, purihin po ang Diyos, at syempre, andyan sina Kuya Alex, no? Si Ate Betty, ayan, purihin ang Panginoon. So ngayong oras na ito, humanda na po tayo sa mensahe na dadali ng lingkod ng Diyos. Alam kong tayo mapagpapala ngayong umaga. At bago po yun, ipagpe-pray muna natin ang mga bata. Ano po? Sige po, lahat ng mga bata, 10 years below, pinagpe-pray po natin sila once a week. Ayan, linggo-linggo. Dahil ang mga bata po, ang sabi ng Proverbs 22 verse 6, children are a gift from God. No? Regalo po yan ng Psalms 127 verse 3. Children are a gift from God. At sa Proverbs 22:6, sabi po ron, train up your child in the way they should go. No? Sanayin daw po natin ang mga bata sa daan dapat niyang lakaran para paglaki niya, hindi niya malimutan. Ayan. Sige po. Lahat ng mga kids, yan, pagpe-pray natin sila. Come here. Ayan. Amen. Tuon natin lahat ang kamay natin sa kanila. Heavenly Father, in the name of Jesus, salamat po, Panginoon, sa buhay ng mga bata pong ito. Nasa kanilang murang edad, sila po'y naghahangad na paglingkuran ka. As we stretch our hands toward them, Lord, release your blessing. Release, O God, your divine protection and wisdom. May your covering be upon them, Lord, in Jesus' name. O God, let your glory fill them, O God.
at patuloy nilang maramdaman ang iyong kabutihan at pagmamahal. Surround them with your glory, O God. Give them wisdom and knowledge habang sila lumalaki, mag-excel sa kanilang pag-aaral, ang mga nag-aaral na at ang mga bata pa'y patuloy mong ingatan at gabayan, Panginoon. Isugo mo ang mga angels mo na mag-iingat po sa kanila. We entrust their lives unto you, Lord God. At kung hindi ka pa darating, magre-raise up ka sa mga batang ito ng worship leader, O God. Lord, mga pastor, leaders ng simbahan at leader ng aming bayan, Panginoon. We declare and decree, Lord, your blessing and grace and favor be upon them, Father God. We give you honor, praise, and glory at samahan nyo ang kanilang teacher sa Sunday School. Bigyan nyo rin ng mahabang pasensya, ng talino at karunungan at sila po'y maturuan ng mga salita mong naggagabay po sa kanila. Thank you, Father. In Jesus' name this we pray. Amen. O, walk lang kayo, ha? Ayan. Amen. Praise God. So sa oras na ito, tayo po'y dadako na sa mensahe ng Diyos at ang kanyang lingkod na gagamitin by profession, siya po ay engineer at kung meron po kayong ipapagawang bahay na ang gaganda po ng mga design nila dyan sa office sa tapat ng SM Bacoor. Nandiyan po yung opisina nila. No? Napakaganda po ng mga house na ginagawa po nila, mga 10 million above. Ayan, ang halaga. Amen. Kung 5 million, pwede na rin kausapin nyo siya. Ayan. Amen. Siya po ang pastor natin ng J. Blue Church Lipa. At kasama niya rin po ang kanyang wife, ayan, Sister Myra. At palapakan natin ng Diyos sa pamumuha, sa buhay ng anointed man of God, Engineer Pastor John Hatiba. Amen. Amen. Praise God. Ang ganda naman ng introduction na yon. Pero tandaan po natin, no, lahat po yan galing kay Lord. Amen. No? So pwede bang batiin mo sa umaga na ito yung katabi mo, kapatid? Humanda ka. No, may inihahanda ang Diyos para sa iyo. Amen. So dapat po, no, tayo habang po tayo ay nasa loob ng sambahan, kailangan meron po tayong ine-expect sa atin pong Panginoon. Because expectation is faith sa ating Diyos. Amen. So naniniwala po ako, kanina nararamdaman po natin ang presence ng Diyos. Sino po dito nakaramdam ng presence ng Panginoon? Amen. Ano po? So meaning to say, kikilos po ang Diyos sa umaga na ito sa bawat isa po sa atin. Kaya kung ano man ang expectation na meron ka, panampalatayaan mo at mangyayari po yon. Amen. No? Isang malakas nga po na palakpak para po sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. No? Kaya po, hindi ko na po patatagalin. No? Dahil sa oras po na ito, ang atin pong pinakatema sa month ng February, no, ay patungkol po sa kingdom rulership. Alright? So, dito po sa atin pong pinag-aaralan na salita po ng Panginoon, alam ko marami na po tayong narinig ng mga previous na mga message ng ating Diyos sa patungkol po sa rulership, patungkol sa kanyang pong kingdom. However, no, sa umaga na ito, alam ko may gusto pang i-dig deeper ang Panginoon sa bawat isa po sa atin na atin pong matututunan. Amen? Kaya po, sa bawat isa po sa atin, no, ihanda po natin yung ating pandinig, lalong-lalo na po yung atin pong puso para tanggapin ang salita po ng Panginoon. So ang verse po natin ay matatagpuan po sa book ng Genesis chapter 1 verse 26. Pwede po ba tayong tumayo? At tayo po ay magbasa ng salita po ng Panginoon. So dalawa po yan, ano? May English and then may Tagalog. No po? So basahin po natin sa parehas. Alright? So sige po, una po sa English, basa po, 1, 2, basa. Then God said, let us make man in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea, and the birds in the sky, over the livestock, and all the wild animals, and over all the creatures that move along the ground. Sa Tagalog, pagkatapos, sinabi ng Diyos, ngayon, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis, sila ang mamahala sa mga isda, sa mga ibon sa himpapawid, at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit. Tayo po yumuko, tayo po manalangin. Banal na Diyos na makapangyarihan sa lahat, may-ari ng langit at lupa. Sa oras po na ito, Panginoon, kami po'y dumudulog sa iyo. Nalam namin, O Diyos, may gagawin ka sa buhay ng bawat isa sa amin sa oras po na ito. Lord,
bilang lingkod mo na gagamitin sa umaga na ito. Ako rin, Panginoon, inaamin ko'y wala akong kakayanan. Lord, ikubli at itago mo lamang po ako, Panginoon, sa likod ng iyong krus. At ikaw po ang malayang kumilos sa aming pong kalagitnaan sa oras po na ito. Hayaan mo, Panginoon, na mag-flow, Panginoon, ang wisdom anointing na nanggagaling sa iyo. And even, Panginoon, ang mensahe mo sa oras po na ito, O God, ay magkaroon ng impact sa kanila pong mga puso to transform their lives from glory to glory in the mighty name of Jesus. Lord, alam ko may magandang plano ka para sa bawat isa po sa kanila. Salamat po ng marami dahil alam ko ang bawat isa sa kanila ito ay the divine appointment mo na naparito po sila sa umaga po na ito. Salamat o Diyos, Lord, sa iyo ang papuri, sa iyo ang pagdakila at sa iyo ang pagsamba. Sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak at sa ngalan ng Espiritu Santo at ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen and Amen. Praise God. Ano po? So, dito po sa atin pong nabasa na salita po ng Panginoon, very clear, sabihin mo nga po, clear. No, very clear po ang instruction po ng ating Panginoon that since we are created in the image and likeness of God, no, at ang Diyos natin ay naghahari, tayo rin daw po, no, we have to rule over those creations ng ating pong Panginoon. Amen po ba? No, minsan kasi may deception po si Satan dyan eh. Naalala niyo po yung time na diniceive niya si Eva? No, ano po ang sabi niya? No? Sa pamamagitan po ng ahas na kanyang naging instrumento para po maloko si Eva. Ano po ang sabi niya? No? Kainin mo yung bunga na yan kasi pag kinain mo yan, ikaw ay magiging katulad ng Diyos. No? Tandaan po natin, we have our own identity. At sinabi po dyan, ang identity po natin is we are made in the image and likeness of God. Amen po ba? So si Satan, very deceptive. Ginamit niya kung ano nang meron na tayong identity para po tayo ay ma-deceive at mag-fall into sin. Amen? So tandaan po natin dyan, ano? Sabi niya doon kay Eva, kainin mo yan, magiging katulad ka ng Diyos. Eh, sabi ng Diyos, Genesis 1:27, no? We are created in the image and likeness of God. Amen? No? Kaya beware po tayo sa mga schemes ni Satan. Kaya po sa araw po nito, sa oras po nito, no? Ang atin pong pinaka-main na pag-uusapan as about kingdom rulership. Amen? So, once we are in the kingdom rulership, meaning to say, you have the authority. Sabihin mo nga po, authority. No? Authority to rule over. Ibig sabihin, meron kang kapangyarihan na ibinagaba ng Panginoon sa buhay ng bawat isa po sa atin. So meaning to say, kung may authority ka, so ang lahat ng meron sa authority, kung nung unang panahon, babalikan po natin, di ba, yung mga may authority is nandoon sa mga trono, nandoon sa mga hari. Tama po ba? Amen? So meaning to say, kung may authority ka, ibig sabihin, may royal blood ka pala. Tapikin mo nga katabi mo, kapatid. No? May royal blood ka pala. Amen? No? Bakit? Sino bang may authority noong unang panahon? Di ba po ang mga naghahari? May mga dugong bugaw, mataas. Tama po ba? No? Bilang creation ng Panginoon, ikaw at ako ay may authority rin. May royal blood tayo. Amen? No? Kaya dapat natin pong malaman, maunawaan po yan. Amen? So gusto ko pong i-define sa oras na ito kung ano po yung kingdom rulership. Nandyan po ba sa slides natin? Ayan. No? Sabi po dyan, represents the sovereign governing influence of God, primarily exercised through Christ as the chief ruler. Tanda po natin ha, sino po yung pinaka-chief ruler po natin? Walang iba kung hindi si Kristo. Amen? And delegated to humanity to exercise stewardship, authority, and dominion over the earth. Sa pangalawa po, sabi po dyan, it emphasize servant leadership. Sabihin mo nga po, leadership. No? Tandaan niyo po yung leadership, no? It's not all about power and position. It's all about servanthood. Tandaan po natin yan. No? So all about servanthood po yan. And ano pa po sabi niya po dito? Manifesting the king's values and transforming culture through righteousness and faith. So nagtatransform sa pamamagitan po ng katuwiran na nagmumula sa ating Panginoong Jesus at sa pananampalataya natin sa ating Panginoong Jesus. Amen? Pero sa umaga po na ito, gusto ko pong bigyan ng diin na magiging topic po natin is all about Christian settings, no, in kingdom rulership. Sabihin mo nga po, settings. No? So, sino po dito nakakalam na ang cellphone nyo may settings? Wala naman po yatang na hindi nakakalam na may settings ang cellphone, ano? So, lalo-lalo, social media, no? May mga kabataan minsan, no, pag ayaw nilang
malaman yung mga messages nila ng kanilang mga magulang, lalo sa Facebook at iba pang social media accounts, ano pong ginagawa nila, sineset nila. Minumove nila doon yung message doon sa spam. Ayan. Nagkakaroon sila ngayon ng idea. Baka hindi nyo po alam yon, no? Meron pong ganon. Na po pwede mong i-settings, yung messages mo papunta sa spam, at ikaw lang yung makakapagbasa. Hindi mababasa, although ma-access ng magulang mo, or ma-access ng mahal mo sa buhay, pero yung primary messages lang yung makikita niya. Hindi niya makikita yung other messages niya. Amen? No, nagkakaroon ng idea yung iba sa atin. Amen, no? But gusto ko pong bigyan ng pinaka-example about sa settings. Dahil napakahalaga ng settings. Sabihin mo nga po ulit, settings. No? Yung aircon na meron po tayo, may settings po ba yan? Meron. So, para mag-function siya ng maganda, hindi magkaroon ng malfunction, kailangan nakasetting sa tama. Tama po ba? Ano po ang settings ng aircon po natin? After mo ma-on, ano po ang gagawin mo? Unang-unang gagawin mo is ilalagay mo siya either sa cool temperature or meron po yung dry. Tama po ba? No, nandiyan sa remote, no, meron po yan, cool and dry. Amen? So, meaning to say, dapat, pag gumana ang aircon, dapat unang-unang settings, naka-cool temperature. Amen? Pangalawang settings, no, na dapat mong gawin sa aircon, dapat yung thermostat, i-adjust mo. Kasi kahit na naka-cool yan, kung 26 naman yung kanya pong pinaka-thermostat, wala rin pong lambig naman ibubuga. Tama ba? So, kailangan, tama po yung settings din ng thermostat. Kung gusto mo ng pinakamalamig, ilagay mo sa 16 or 17 actually, no? Kasi pag 16, madaling masira yung aircon, ano po? So 17, ano? So gusto mo ng pinakamalamig, tama? And then, no, pangalawang settings po 'yan. Pangatlong settings, syempre po, may louver, tama? So sa louver na 'yan, bumubuga ng hangin. So sa binubuga niya ng hangin, may settings 'yan kung saan mo papupuntahin yung buga niya. Kung yan ba ay naka-swing, no, continuous ang swing, or yan ba ay naka-up and down. Amen po ba? So meaning to say, magfa-function po ang aircon dahil tama po ang settings. Amen? Ang buhay mo, buhay ko, buhay natin bilang isang Kristiyano, magpa-function kung tama ang settings po natin. Amen? Amen. Sabihin mo nga sa katabi mo, kapatid, kailangan tama ang settings mo sa Panginoon. Kasi kung hindi, tatamaan ka sa Lord. Amen. Tatamaan tayo sa Lord. Amen po ba? No? Kailangan tama po ang settings po natin. Amen. So meron po akong 3 bagay na gusto pong i-share sa umaga po na ito sa bawat isa po sa atin. And ito pong 3 bagay po na ito, alam ko na mas mauunawaan po natin kung paano po tayo magkakaroon ng kingdom rulership bilang isang Kristiyano, magiging matuwid, maging maayos ang atin pong settings ng atin pong pamumuhay bilang isang Kristiyano. Amen. So, handa ka na po ba? No? Amen. So, unahan na po natin ang number 1. So, number 1, no? Ano pong nakalagay po dyan sa number 1 natin? Ayan. Sabi po dyan sa number 1, be mindful of God as the true ruler. Sabihin mo nga po, mindful. Actually, naka-red po yung mindful na yan kasi yan yung pinakamahalaga. Dahil marami po sa tao ngayon, no, hindi po mindful. Ano bang ibig sabihin ng mindful? Ano ba yung definition ng mindful? Sa next slides po natin. No? Ang sabi po dyan, conscious, aware. Marami pong tao na bubuhay hindi conscious, hindi aware. Lalo-lalo na, no? Pag ikaw ay talagang puyat na puyat, no? Minsan nga, pag puyat na puyat ka may pinapaalam sa iyo yung anak mo, no? Tulog-tulog ka pa, no? Hindi ka conscious. Pinapaalam sa iyo, yung ayaw mo na dapat niyang gawin, yun yung pinaalam sa iyo, anong sinasagot mo minsan? Oo na, oo na. Amen, no? Kasi hindi ka conscious. Meaning to say, pag hindi ka conscious, nakakapag-decide ka ng mga maling bagay. Amen? Pag hindi ka conscious, mga sablay ang desisyon na ginagawa ng isang Kristiyano sa kanyang buhay. Kaya dapat maging conscious po tayo, lalong-lalo na sa atin pong Panginoon. Because our God, no, is the ruler. So meaning to say, if He is the ruler, we should be conscious, we should be mindful, we should be aware that He rules over your life, He rules over my life. Amen? Amen. Nandyan pa po ba kayo? No? So meaning to say, huwag po natin kakalimutan ang Diyos na Siya ang totoong Diyos ng ating pong buhay. Bakit? Sino po ba ang Diyos po natin? Siya lang naman po ang nag-create sa iyo, nag-create sa akin. He is our creator. Amen po ba? Ang Diyos po natin is ang atin pong provider. Amen po ba?
Ang Diyos po natin is ang atin pong healer. Amen po ba? Lalong-lalo na ang Diyos po natin dahil ikaw at ako ay makasalanan, siya po is a friend of sinners. At ang Diyos po natin, siya po ay kaibigan natin. Amen? Ganon din po, ikaw at ako mapupunta sa kapahamakan, sa impyerno, pero salamat sa Diyos natin dahil He is the Redeemer, He is our Savior. Amen? Kaya dapat maunawaan natin kung sino ang Diyos natin sa ating buhay. Hindi ikaw, hindi ako. Kung hindi, merong higher authority sa ating buhay. Amen? Kasi minsan, no, ang atin pong binibigyan ng emphasis, no, kung ano po yung estado natin ng buhay. Tama? Marami pong tao na talagang ang pinanghahawakan nila sa buhay nila, possessions nila, kayamanan nila, no, ranking nila, no. Ako ay doktor, ako ay lawyer, no, at marami pa pong iba. Pero, no, hindi nila alam dahil nga po hindi nakakilala sa Panginoon, no. Hindi sila nagkakaroon ng knowledge about our Lord Jesus Christ. Hindi nila nauunawaan sa kanilang buhay na mas may higher authority compare doon sa kung anong posisyon ang meron sila ngayon. Amen? And that is our Lord Jesus Christ. Kaya nga sabi ng Panginoon, no, you have to know, no, about the knowledge about our Lord Jesus Christ. Amen? So ang buhay natin, ang buhay ng isang tao, dapat continuous natin makikilala ang ating Panginoong Jesus. Amen? Dahil sa isang araw mo lang na maranasan ng Panginoong Jesus, no? Sunod na araw, baka hindi mo na siya maranasan dahil maaaring hindi mo na siya kilala dahil nga hindi ka nakikipag-niig sa Kanya. Hindi ka lumalapit sa Kanya. Para makilala mo siya continually, you have to continually, araw-araw na magkaroon ng relationship sa Kanya, intimacy sa Kanya. Amen? Kaya po napakahalaga na alam po natin, mindful po tayo about sa atin pong Diyos. Amen? Sabihin mo nga po ulit, mindful. No. Ano po sabi sa verse po dyan? Sabi dyan, may dalawang bagay. Alam po natin, ang Diyos po natin ang naglikha ng lahat ng bagay. So, dyan sa verse na yan, sa next slides natin, no, sinasabi po dyan na everything on earth, no, are the Lord's. Lahat po ng bagay sa mundong ito, galing sa Diyos. Walang iyo, walang akin. Lahat po yan, galing sa Diyos. Sabihin mo nga po, galing sa Diyos. No? And sabi po dyan sa Psalms chapter 24 verse 1, sabi dyan, the earth is the Lord's, and everything in it, the world and all who live in it. No? Ang mundo raw, itong mundo na ito nating kinagagalawan, at even yung nakatira sa mundong ito, kanino po? Sa Diyos. So pag sinabi nating may buhay, hindi lang po tayo bilang isang creation ng Panginoon in the image and likeness of God. Ang halaman po ba may buhay? Ang mga hayop po ba may buhay? Amen. Lahat po. Walang tinatangi ang Panginoon. So lahat po yan, sa Kanya po galing. Amen? No? So we should never assume, no, the rule of God upon our lives. Marami kasing talagang gustong, hindi ako. No? Naming akology. O sige na, ikaw na at ikaw na. Amen? Minsan, no, marami po sa atin minsan na talagang, hindi, ako magaling. Ako minsan, lalo-lalo na, ako'y may karapatan. No, na minsan, no, ganun po sa ayo. Kasi minsan, very, kumakapit tayo doon sa authority bilang isang tao natin. Na kung saan, parang ikaw na lagi yung tama, parang ikaw na lagi yung may karapatan, parang ikaw na lang lagi. Amen po ba? Pero tandaan po natin, wala po tayong karapatan. Ang Diyos lang natin ang may karapatan sa ating buhay. Amen? Kasi hindi po natin control ang ating buhay, ang Diyos ang may control sa ating buhay. Amen? Kaya po, kung sino po yung may control ng buhay po natin, magpasako po tayo doon. Amen po ba? No? At pangalawa, sa second verse dyan, no, sinasabi po dyan, that God rules over all. Naghahari. Sabi mo nga po, naghahari. No? Ang Diyos po natin naghahari. At sabi sa Psalms 47 verse 8, sabi dyan, God reigns over the nations. God sits on His holy thrones. No? At sabi rin sa Psalms 103 verse 19, the Lord has established His throne in heaven, and His kingdom rules over all. So meaning to say, naghahari ang Diyos sa atin pong kalagitnaan at even sa lahat po ng Kanya pong nilikha. Even sa universe, sa langit man o sa lupa, lahat po yan pagmamayari po ng Diyos. At lahat po yan, pinaghaharian po ng Diyos. Kaya hindi ka po pwedeng sabihin mo, hindi, ako lang, buhay ko lang to, ako lang. Ibig sabihin, hindi ikaw na. Amen. Amen po ba? No? So tandaan po natin yan. Dapat tayong maging mindful. Ulitin nga po natin, mindful. No? Mindful tayo na ang ating Diyos is yung totoong ruler po natin.
the ruler of our lives. Dahil pag mindful po tayo, it will lead to your obedience sa ating Panginoon. Amen po. No? Kasi bakit? Pag mindful ka na ang Diyos ay mas ruler sa iyo, lahat ng instruction ng Diyos, susundin mo. Tama po ba? Amen? At pag mindful ka, lahat ng bagay patungkol sa Diyos, ipaprioritize mo. Tama po ba? Kaya praise be to God, no? Sa linggo po na ito, sa umaga po na ito, dahil ikaw ay mindful sa ating Panginoon, nandito ka ngayon, pinapriority mo ang Diyos. Amen? Palakpakan mo nga ang Panginoon sa buhay mo. No? At once we are mindful about God, we are walking in obedience sa lahat po ng Kanya pong sinasabi. And we keep God at the center ng atin pong mga thoughts at ng atin pong mga actions. Siya ang sentro, hindi tayo. Amen? Magtatakumpay ka sa buhay dahil alam mo ang Diyos ang naghahari sa iyong buhay. Amen? At dahil ina-acknowledge mo ang Diyos bilang ruler ng iyong pong buhay, no, meron kang authority sa lahat ng sitwasyon ng buhay mo. Na kahit man nakakaranas ka ng kahirapan, pwede mong i-declare, kahirapan, lumayas ka dahil ako ay anak ng Diyos. Kasakitan, lumayas ka dahil ako ay anak ng Diyos, dahil ako ay may authority. Amen? Because your authority comes from the Lord. Amen? Palakpakan nga po natin ang Panginoon. Praise God. At gusto ko pong bigyan ng diin yung tinatawag po natin na obedience pag kilala po natin ang Diyos. Sino po dito sa inyo, sa umaga na ito, na pag ikaw ay nagtatrabaho, no, or even nagninegosyo, no, tapos meron pong nag-utos sa iyo na amo mo, no, susundin mo po ba siya o hindi? Susundin. Bakit? Pag hindi mo sinunod, merong consequences. And that consequences will lead you to your termination probably. No, worst case scenario. Or di naman kaya, may mga sanctions na ipapataw sa iyo dahil hindi ka sumunod. Amen po ba? Minsan kasi, yung atin pong mga boss or yung atin pong mga superior, no, in a worldly na aspect, no, ay talagang may bigat ang kanilang sinasabi sa ating buhay. Amen? Lalo-lalo na, yung authority, presidente, nagsabi sa iyo, no, actually, lagi ito sinasabi ni Pastor Alvin, no, pag ang presidente ba, pinatawag ka, no, pupunta ka ba? Presidente ng bansa, amen, si President Bongbong Marcos, pag pinatawag ka niya, pupunta ka po ba? Amen, pupunta ka. Bakit? Ang nagpapatawag sa iyo is yung presidente. May authority. Amen. Ganon din po sa ating Panginoon. Ganon din po. Pag sinabi ng Diyos, susunod ka. Dahil alam mo, mindful ka, Diyos ang nagsabi. Amen? Diyos ang nagsasabi sa iyo, nag-i-instruct sa iyo, pumunta ka rito, pumunta ka ron, gawin mo to, gawin mo yan. Amen? So meaning to say, mindful ka, alam mo kung sino yung sinisundan mo. Pero totoo naman, marami din pong tao na kahit alam nila na may authority yung nag-uutos sa kanila, matigas na ang ulo. Hello? Hindi pa rin sumusunod. Sabihin mo sa tabi mo, kapatid, hindi ikaw yon. No, hindi ikaw yon. No, totoo naman, may mga katigasan din ng ulo minsan ang tao. Pero hindi po tayo yon. Kasi tayo'y binago na ni Kristo, kaya tayo po ay sumusunod kay Kristo. Amen? No? Kasi binago na po tayo ng atin pong Panginoon. Amen? So dito po sa atin pong gusto ko pong i-share din yung character sa Bible. Actually, sobrang dami po nito. Pero meron lang pong isa na talagang nag-strike po sa akin, no, na kung saan ito po yung kwento ni Gideon. Sino po nakakilala kay Gideon? Alam po yung Team Molino sa basketball, Team Gideon. Amen, no? So, alam po natin na si Gideon po, no, isa po siyang Israelita. Sabi mo nga po, isang Israelita. No? So si Gideon po, he is mindful about the Lord. No, pag sinabing mindful, sumusunod, no? Nag-o-obey sa lahat ng sinasabi po ng Panginoon. And dito po sa Judges chapter 6 to 8, no, yung chapter 8 na yan, no, si Gideon po dyan ay inihalili na po bilang isang hukom, bilang isang judge. Pero bago po siya maging hukom, bago po siya maging judge, meron muna siyang pinagdaanan. Amen? Sa buhay ng tao, ganun po talaga. Bago ka iangat ng Diyos, may pagdadaanan ka muna. Kaya kung ikaw ngayon may pinagdadaanan, maghintay ka dahil iaangat ng Diyos ang buhay mo. Amen? No? Ganun po ang Panginoon. No? So dito po sa atin pong pinag-aaralan, no, si Gideon, dito sa mga chapter 6, ano po? So dito po ay nagtatago po siya.
No, bakit takot po siya sa mga Midianites? Sabihin mo nga po, Midianites. No, ito po yung kalaban nila nung time na ito. Na kung saan, inaapi sila, inaalipusta sila, ninanakaw kung ano ang possessions po nila. Amen? So, meron pong pagkatawag kay Gideon. Sabihin mo nga po, pagkatawag. At tandaan niyo po, ikaw at ako, lahat po tayo, may pagkatawag ang Diyos. Hindi ka nabubuhay ng ikaw lang. Nabubuhay ka dahil may purpose ang Diyos sa'yo. Pag alam mo yung purpose ng Diyos sa'yo, lalakaran mo ang purpose mo. Amen? Sasakyan, anong purpose yan? Para sakyan po natin, hindi para itulak. Tama po ba? Mamaya itutulak natin yan, pagtawanan lang tayo. Amen? No? Kasi ang purpose ng sasakyan, sakyan. Ngayon, ikaw rin at ako, may purpose ang Diyos. Amen? Kaya dito si Gideon, ang purpose po ng Diyos sa kanyang buhay is to deliver the Israel sa kamay ng mga Midianites. Sabihin mo nga po ulit, Midianites. No? Pero, kagaya ninyo, si Gideon din nagdududa. Tama po ba? Marami po tayo minsan pagdududa sa ating buhay. Kaya ba natin? Kaya ko ba yun? Amen? So, ibig sabihin, si Gideon kasi tao lang din. Katulad nyo, katulad ko. Amen po ba? However, inassure siya ng Panginoon na ang Diyos ay sasamahan siya doon sa kanyang laban. Kaya pag sinabi ng Diyos na sasamahan ka niya, go na kaagad. Bakit? Ang katagumpayan ay sasaiyo, kapatid. Amen? Pag sinabi ng Diyos, gagawin niya. Amen? Lalo-lalo na po, ang Diyos po natin talagang tumutupad sa pangako. Amen? Sino po dito ang pinangakuan na? Ng katabi mo? Pinangakuan ka na ba ng katabi mo? Amen? Natupad naman po ba? Parang iilan lang nag-amen. No, baka mamaya sasabihin niya, aba, pinangakuan ka na nga, gusto mo pang tuparin. Amen, no? Pinangakuan na, gusto pang tuparin, no? Pero tandaan po natin, sa Diyos po natin, kailanman, wala siyang pinangako na hindi niya tinupad. Amen? Lahat ng pinangako niya, tinupad niya. At nung pinangako niya kay Gideon, nasasamahan niya si Gideon, tinupad niya po yun. Amen? Kaya during that time, no, doon sa chapter 7, nandito na po sila papunta. Sobrang dami rin nila actually. Sino pong nakakaalam ilang libo po yung soldier ni Gideon nung time na yon? Yan. Ilan po? Ilan? 32,000. No? Soldier po ni Gideon. Marami po ba? Hindi. Marami. Marami, 32,000. Sobrang dami yun. Eh, kung ito puno ng 32,000 lahat to, hindi tayo magkasya dito. Amen? Ngayon, ang tanong, gaano karami yung kanilang kakalabanin? 135,000. 135,000. So ngayon, masasabi mo bang marami yung soldier ni Gideon o hindi? Hindi. Maliit sa versus sa 135,000. Pero ang Diyos kasi hindi tumitingin. Praise. Ayan, to. Palit po natin, no? So, ang Diyos po natin, hindi po tumitingin sa bilang. Even though 135,000 ang kalaban, tapos sila ay, ilan po yon? 32,000 lang, no? Ang Diyos po natin, sinabi kay Gideon, ay bawasan mo pa yan. Lord naman eh. Babawasan ko pa, 32,000 na nga lang kami. Tapos ang kalaban namin, 135,000. Pero ang Diyos kasi natin minsan, may instruction siya na minsan hindi natin maunawaan, no, na kung saan ang instruction niya na yan, gusto niyang ipahiwatig sa bawat isa po sa atin na kung sarili nating kakayanan, wala tayong magagawa. Pero dahil ang Diyos sumasama sa atin, siya ang magpapatagumpay sa bawat isa sa atin. Amen? Kaya po, nung time na yon, sabi niya, sabihan mo sila kung sino man ang natatakot, umuwi na. May natatakot po ba dito ngayon? Wala. Dapat palaban. Amen? So, lahat ng palaban, no, ang natira ay 10,000. Amen? Sabi ng Lord, ang dami pa rin. 10,000, sobrang dami pa rin. No? Tapos sabi niya, sige, punta ka doon sa ilog, punta ka doon. Painumin mo sila. At ang lahat ng umiinom ng, paano po ba uminom pag nasa ilog? Yung iba kasi, ang pag-inom nila, sumasalok. Dalawang kamay sinasalok, nakaluhod. Yung iba naman, nakaluhod pa ganyan, tapos parang aso. Tama? Gumaganon. Tapos, sabi ni Lord kay Gideon, itira mo lang yung umiinom na kung saan sumasalok ng kamay, nakatayo, pero nakahawak sa sandata. Amen? Bakit? Because they are prepared. Amen? Dahil sila ay handa. Yung iba na yon, hindi handa. Ikaw po, kung may na-experience ka po bang laban ngayon, paano ka lumalaban? No?
kailangan lumaban ka na hindi mo ibababa yung iyo pong sandata. Amen. Kailangan magmong ibaba ang sandata mo at ang sandata mo, pananampalataya natin sa Diyos. Wag na wag mong ibababa yan sa bawat laban. So ganun po. Ganun yung instruction ng Diyos kay Gideon. At ilan po ang natira? 300. 300. Anong kalabanin? 135,000. O, isipin mo. No? Sobrang liit na, kukunti na. Actually, nagduda pa rin si Gideon dito. Lord, totoo ba talaga? Kasi tayo, minsan talaga puno tayo ng duda. Pag tatagumpayin mo kami sa ganito karami, ano sabi ulit ng Lord? O sige, hindi ka pa rin maniwala. O pumunta ka doon, mag-spy ka muna doon, sama mo ito, isang kasamahan mo. Tapos, nung nandun siya sa area ng mga Midianites, doon sa may tent, noon, pinapakinggan niya yung usapan, tapos meron po doon nagsabi, napanaginipan ko na tayo ay matatalo. No, tatalunin tayo ni Gideon. At nung napakinggan niya yon, mas lalong nabuhayan si Gideon. Amen? Amen. Kaya rin po, minsan, sa pagdududa po natin, maraming series of confirmation ang Diyos, huwag ka nang magduda dahil magtatagumpay ka. Amen. Ang Diyos ang magpatatagumpay sa'yo. Kaya ano pong nangyari? No? Nag-ano po sila na 3 grupo, tigwa 100. May dala-dala silang, ito, yung trumpet. Tapos may mga bass silang dala. Ang nung ginawa nila, tumunog ang trumpet, basagin ang bass. Ano pong nangyari? Dahil sa kapangyarihan ng Diyos, yung mga Midianites ang naglaban-laban at yung mga Midianites, sila mismo ang nagpatayan at the same time, no, nakatakas yung pinakapinuno nila, pinahabol ni Gideon at pinatay. Amen? So meaning to say, ibinigay ng Diyos sa kamay ni Gideon ang katagumpayan. Bakit? Lagi siyang obedient sa ating Panginoon. Dahil He is mindful na ang ruler niya, walang iba kung hindi ang ating Diyos. Kaya kung ikaw ay mindful na si Jesus ang ruler ng buhay mo, si Jesus ay meron lahat, si Jesus ang author ng buhay mo, hindi ka matatakot sa anumang laban ng buhay. Amen? Praise God. Palakpakan nga po natin ang Panginoon. Now, pangalawa, no, the second one. So, the second one, sabihin mo nga po, allow. No? Allow the Spirit of God to rule over your life. So, meaning to say, in-acknowledge mo kanina, naging mindful ka na ang Diyos natin ang true ruler. Pangalawa, na settings na dapat mong malaman, kailangan naka-settings ka dito, kailangan i-allow mo ang Spirit ng Lord to rule over your life. Ano po ba ang Spirit ng Lord? The Holy Spirit. Amen po. Andiyan pa po ba kayo? Amen. Sa verse po natin, nakasaad po dyan, sa next slides natin, no, sabi sa Galatians chapter 5 verse 16, sabi po dan, so I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. And sabi sa verse 6, sa verse 12 ng chapter 6 ng Ephesians, sabi po dito, for our struggle is not flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. So ano daw po ang atin pong labanan? We are not battling against flesh and blood. We are battling against the Spirit. So kung Spirit ang atin pong labanan, ano ang dapat nating sandata? Spirit. Kaya po minsan magtaka ka, ang katabi mo minsan inaaway ka, nagiging galit sa'yo. No? Meaning to say, may masamang espiritu yan. Anong gagawin dapat sa masamang espiritu? Pinapalayas. Pero wag mong palayasin yung katabi mo, ha? Baka magalit sa iyo yan. Amen, no? Kasi totoo po yun. No, si Jesus nagre-rebuke ng bad spirit, even legions of spirit, no? Na bad spirit, evil spirit ay pinapalayas ni Jesus. Amen? Kaya dapat, no? Kung medyo galit ang katabi mo, in response mo, love. Sabihin mo nga po, love. No? Pakita mo yung pag-ibig, no? Lalong-lalo na sa ating po mga kabiyak sa buhay. Yan. Normal po yan, ano, na may talagang kiskisan. Kung sa church may kiskisan, talagang lalong-lalo na sa mga mahal po natin sa buhay. Amen po ba? Kaya po pag medyo galit na, sabihin mo, ikaw ay may espiritu ng masamang espiritu. Nako, wag mong gagawin yun kasi mas lalo pang magagalit sa'yo. Amen. No? Ipag-pray mo na lang. Amen po ba? Ipag-pray mo na lang. No? Tahimik ka na lang. Parang si Mark, tahimik lang. Amen, no? Tahimik na lang, pag-pray mo na lang. Amen. Naalala ko yung kwento ni Apostol Carillo tuloy na tuwing umuwi siya, nung bago-bago pa lang, Bishop, na tuwing umuwi siya sa kanilang bahay, wala siyang dala-dala, lumilipad na kaagad kung anong limulipad,
Tapos galit na kagad. Eh siya, ang ginagawa niya, tahimik lang. Kaya tayo, no? Lalong-lalo na, mga kalalakihan po, no? Pag nagagalit tayo mga asawa natin, tahimik ka lang. No? Pag-pray mo lang kasi may masamang espiritu na Pero kailangan, no, pag-pray mo para mawala. Palayasin mo through prayer. Because why? We are not battling against flesh and blood. We are battling against the spirit. Amen po ba? No? Palapakan nga po natin ang ating Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. So the rulership of the spirit, sa next slides po natin, please. The rulership of the spirit is one of the highest aspect of the spirit. Sabihin mo nga po, highest aspect. Since it is the reigning aspect of a mature saint. Sabihin mo nga po, mature saints. No? So meaning to say, ikaw pala at ako, saints. Sa Tagalog, ano pong Tagalog ng saints? Santo. Kaya tapikin mo katabi mo, kapatid. Santo ka pala. Amen. Santo, saints. Totoo po yun. We are a living saints. Ang santo po natin buhay, hindi po patay. Amen. Tayo po ay mga santo. Saints. Bakit? Tingnan natin, supporting verse para at least malaman lang natin. 1 Corinthians chapter, nandyan ba? Yan. 1 Corinthians chapter 1, verse 2. Ito po yung sulat ni Paul to the Corinthians, na kung saan sinasabi niya po dito, no? To the church of God which is at Corinth, to those who have been sanctified in Christ Jesus. Are you sanctified in our Lord Jesus Christ? So kung sanctified ka in our Lord Jesus Christ, ano sabi dyan? Saints by calling. Amen. No, pinapatutuhanan po ng Biblia. Amen. Kaya po minsan mali yung interpretation natin doon sa saints na tinatawag, no? And then sabi po diyan, with all who in every place call on the name of our Lord Jesus Christ, their Lord and ours. Amen. So meaning to say, ikaw at ako pala is a living saints. Amen po ba? No, sabihin mo nga po ulit, kapatid, you are a living saints. No, mahirap 'yan minsan pag talagang natutulungan ka ni kapatid mo, no, ang dapat mong sabihin, kapatid, salamat dahil ikaw ay buhay na saints ng aking buhay na ipinadala ng Diyos. No? Huwag mong hahayaan na sasabihan ka nang ikaw, kapatid, talaga hulog ka ng Diyos. Sino po naka-experience na sinabihan po ng hulog ng Diyos? Ay, hulog ng Diyos tuloy. Sorry. Hulog ka ng langit. No? Hulog ka ng langit. Sino po naka-experience na sabihan ka ng hulog ng langit? Maganda po ba pakinggan? No, maganda po ba pakinggan? No, sa mga hindi mananampalataya, yes, maganda pakinggan kasi bakit? Parang ikaw yung naging savior. Pero sa mananampalataya ni Kristo, hindi magandang pakinggan. Bakit? Sino ba ang mula sa kaharian ng langit na nahulog sa lupa? Si Satan. Hindi kasi Satanas. Amen po ba? No, kaya po, huwag mong hahayaan. Pag sinabi sa iyo ng kapatid mo, kapatid, hulog ka ng langit. Ay, hindi ako nahulog ng langit. Ako ay mula sa Diyos na pinadala para sa iyo. Amen? No, kailangan mula sa Diyos. Hindi hulog ng langit kasi hindi kasi Satanas. Amen po ba? No, palakpakan nga po natin ang Panginoon. No? Hallelujah. Alright, may konting time pa ako. Okay, so, we may enjoy the conviction of the Holy Spirit. Sa next slides nga natin po. No? Sabi po dyan, no, sa next slides natin, we may enjoy the conviction of the Spirit. Sino po nakakaranas na talagang kinukonviction ng Holy Spirit? No, patotoo po yan, no, sign yan, mark yan, na ikaw ay totoong Kristiyano. Amen? And we also experience yung tinatawag po natin na regeneration ng Holy Spirit. Nag-i-enjoy ka po ba sa regeneration ng Holy Spirit na minsan ikaw ay parang medyo patay na, hindi na nag-aapoy. Pero dahil nasamahan ka ng mga lingkod ng Diyos na nag-aapoy, nag-generate ang spirit mo. Amen? No? At the same time, sinasabi dyan, no, the infilling of the Holy Spirit, lalong-lalo na po yan. Yung mapuspos ka ng banal na Espiritu Santo. Amen? Kasi bakit? Pag ikaw po ay na-experience mo ang banal na Espiritu ng Diyos, yes, ma-amaze ka. No, ma-overwhelm ka. However, yan ay may limitation. Kailangan, lagi kang puspos ng banal na Espiritu ng Diyos. Hindi yung experience ng Holy Spirit lang ang kailangan mo. Kung hindi, yung kapuspusan ng Holy Spirit araw-araw ng buhay mo. Amen? Para magpatuloy ka sa laban ng buhay. Amen? At minsan nakakaranas din po tayo ng inspiration of the Spirit and even the life of the Spirit and the power and the light of the Spirit. Pero tandaan po natin, no? We need to go on and experience yung tinatawag nating rulership of the Spirit. Sabihin mo nga po, rulership of the Spirit. So this is the reigning or ruling aspect of a mature saint.
No, kasi po alam natin may stages po ang isang Kristiyano. Merong baby Christian na talagang mabilis ma-offend, no? Konting lang, hindi lang pinansin ni brother, ni sister na offend na, no? Baby pa yan, no? Kaya kailangan pang padidiin. Amen. So meron namang mga bata pa, no? Meron namang mga youth, meron namang adult, no? Meron namang mga talagang parents na, at the same time mga grandparents na ng mga Christians. So hindi po natin pag-uusapan yan kasi ibang topic po yan. But at least later on, no? Tuklasin niyo po. Amen. Now, sino po dito yung pinaka-best example na siya po ay pinaghaharian ng banal na Espiritu ng Diyos? Hindi na tayo lalayo. Ang Panginoong Hesukristo. Nung time, no, example, nung time po na siya po ay nag-fast ng 40 days and 40 nights. Tama po ba? Kasi po, pag pinaghaharian po tayo ng Espiritu ng Diyos, no, hindi po tayo kailanman matutukso ni Satan. Kaya po maraming tao natutukso ng demonyo. Bakit? Hindi pinaghaharian ng Espiritu ng Diyos. Amen po ba? Si Jesus, best example, no? May 3 temptation sa kanya nung time na yon. Anong unang temptation? Lalo-lalo na sa atin din ngayon, anong temptation po natin? Hunger, pagkain. Na kung saan, si Jesus nung time na yon, nag-fasting siya 40 days, 40 nights, and after niya mag-fasting, no, doon parang siya sa stage ng fasting, may nakita na bato at andun si Satan at sinabi ni Satan, no, sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, no, gawin mo yung bato po na to na tinapay at ikaw ay gutom na. Pero ano sabi ng Panginoon sa Matthew 4:4? Ang tao, hindi lang nabubuhay sa tinapay. Kaya kung talagang meron kang Spirit ng Lord, lalabas lahat ng salita ng Diyos na meron ka sa buhay mo. Amen? Lalabas lahat ng bala na meron ka. Amen? So pangalawa na temptation is yung tinatawag nating authority. Bakit? May bangin. Pinakita sa kanya yung bangin. Tapos, meron doon mga bato-bato sa ilalim. Anong sabi ni Satan sa kanya? Kung ikaw talaga yung anak ng Diyos, magpakahulog ka at hindi sasayad yung paa mo, yung ulo mo doon sa bato at ililigtas ka ng anghel ng Diyos. Ano pong sagot ng Panginoon po natin? Ano sabi niya dyan? Do not test, no, the Lord your God. No, do not put to test the Lord your God. Amen? May actually meron niyang nag-test talaga eh. No? Kumbaga, intentional. No, kasi po, di ba sabi sa pangako po ng Panginoon na kahit na, no, tutuklawin ka man ng ahas, hindi ka maano, yung virus, yung venom ng ahas, no? Pero meron po yan sa ibang bansa. Real story po ito, no? Na talagang nagpatuklaw sa ahas, ayan tuloy, namatay. Kaya delikado talaga po ang ahas, no? Hindi lang po ahas na literal, no? Delikado rin po kasi marami po, din po nangangahas po sa atin pong pananampalataya. At huwag mong hahayaan na ang ahas na yan, mangahas sa pananampalataya natin kay Kristo. Kasi pag nangahas yan, mamamatay ang espiritu mo. Amen? So dito po, do not put, no, to test our Lord Jesus Christ, our God. Amen? And the third one, no, ito yung karamihan na focus po ng maraming tao. Ano po ang focus? No? Pinakita niya yung lahat sa mundo. Paraphrase ko, sa kapanahunan natin ngayon, may mansion ka, may mga BMW ka, ano pa? Ano pa pinakamahal ng mga sasakyan? Basta lahat na, sobrang dami na. No? Mapapasa iyo yan lahat. Sambahin mo lang ako. Amen? Sambahin lang daw. Sino? Si Satan. Pero anong sagot po ng Panginoon? Sa verse 10, ang sabi niya po dan, no? Away from me, Satan. Kaya talagang si Satan tinataboy. Away from me. Pinapalayas. Amen? Away from me, Satan. For it is written, worship the Lord your God and serve Him only. Kaya sa buhay mo, sa buhay ko, kailangan ang sambahin lang natin ang totoong Diyos natin at ang ating tagapagligtas, ang ating Panginoong Hesukristo. Amen? At siya lang ang paglingkuran natin, hindi ang mundong ito. Kahit ano man ang ini-offer ng mundo, huwag mong hahayaan na mawala ka sa presensya ng Diyos, lalong-lalo na sa paglilingkod sa Diyos. Kasi sa paglilingkod sa Diyos, diyan ka lalago sa iyong pananampalataya sa Diyos. Amen? Palapakan nga po natin ang Panginoon. And the next one, no, meron din isang kwento sa Bible, no, na kung saan he lived also in the rulership of the Spirit. Sino pong nakakakilala kay Joseph? No, hindi si Pastor Joseph, kapangalan lang ni Pastor Joseph. Amen? So, Joseph the Dreamer. Ano po? So, na kung saan si Joseph, kilala po natin siya na siya po ay anak ni po? Jacob. Ano po? Dito po nag-start, no, yung 12 tribes ng Egypt. Amen? So meron po siyang mga kapatid. At ang kanyang mga kapatid, inggit sa kanya. Ayan, tingnan mo nga katabi mo. No, hindi yan inggit sa iyo. Hindi, love ka niyan. Amen?
no? Inggit sa kanya. No, ano pong ginawa? Dahil po may inggit, maraming balak, no? Maraming balak na kasamaan. So, ginawa po kay Joseph, hinulog siya doon sa balong malalim. Amen. Pero nung dumating yung mga merchandisers, inahon siya ulit. Kala mo, ililigtas na, no? Pero inahon, tapos binenta pala, pinagkakitaan. Tapos ipinalabas doon sa tatay kay Jacob na namatay si Joseph. Amen. Tapos ano pong nangyari nung binenta, si Joseph napunta kay Potiphar. Amen. At nung napunta po siya kay Potiphar, no, nagsiserve siya doon, naglilingkod siya kay Potiphar. Ito naman si Mrs. Potiphar, paaligid-aligid. Talaga naman ang Mrs. Potiphar na to. Pero naniniwala po ba kayo, no? Si Joseph, nung time na yon, talagang dahil rule siya ng Holy Spirit, dahil namumuhay ang banal na Espiritu ng Diyos sa kanya, hindi po siya nagpatempt. Amen? Kahit na po, sobrang ganda pa ni Mrs. Potiphar. Naniniwala po ba kayo na sobrang ganda si Mrs. Potiphar? Amen? No? So dahil sobrang ganda ni Mrs. Potiphar, no, sigurado si Joseph sobrang gwapo rin yun. No? Katulad ng lingkod nyo. Amen, no? Katulad ni Bishop. Amen. Hallelujah. Kabulat tuloy. No? So meaning to say, no, kung ikaw nung time na yun, at kung nasa mundo ka, siguradong bibigay ka. Pero dahil si Joseph is filled ng Espiritu ng Diyos, ano po kanyang ginawa? He overcome yung flesh. Because he is filled by the Spirit of God. The Spirit of God rolled over sa buhay ni Joseph. Amen? Kaya ikaw rin at ako, para mapagtagumpayan natin lahat ng tukso ni Satan sa mundong ito, kailangan nagro-rule over sa buhay mo ang Espiritu ng Diyos. Kailangan yan yung maging settings mo. Amen po ba? No, kailangan rule tayo ng banal na Espiritu. Amen? Palakpakan nga po natin ang Panginoon. Alright. So, pangatlo, no? The third one, ito po yung third one kasi ilang minutes na lang. Okay. So, dito po sa third one is be a good and faithful steward of God's kingdom. Sabihin mo nga po, good and faithful. No? Hindi lang faithful, bagkos good pa, no? Dalawa. Good and faithful steward of God's kingdom. Ano pong sinasabi po dyan sa steward na definition? Sige nga, next slides po, anak. Yan. Sa steward, meron bang steward definition? Ayan. Pag sinabi po nating steward, no, that is to manage or to look after, no, to another's property. Alam naman po natin ito kasi basically, napag-aaralan na po natin ng mga nakaraang linggo pa. So meaning to say, there is a person that manage or watches over the assets of another. Stewardship is watching over the assets that belongs to one another to protect and expand them. Meaning to say, pinapalago. Tama po ba? Ang buhay mo, ang buhay ko, hindi ating pagmamayari. Ang Diyos ang nagmamayari na ito. Kaya dapat maging good steward tayo sa buhay na meron po tayo. Amen? Dahil ang Diyos ang nagmamayari. Pinahiram lang po natin ng Panginoon sa atin. Ang negosyo mo, negosyo ko, trabaho mo, at kung ano man ang resources na meron ka, galing lahat yan sa Diyos. Kaya dapat maging good steward ka ng atin pong Panginoon. Tapikin mo nga katabi mo, kapatid. Maging good steward ka ng ating Panginoon. Amen? So, good and faithful stewardship in the kingdom base na tinatawag. So it is an understanding that we don't own what in our care. Instead, we have authority over such assets to care for them to do better in our hands. Kailangan palaguin po natin. And tinawag po ang lahat po sa atin bilang isang good steward ng Panginoon. Meaning to say, we have to manage, we have to utilize lahat ng resources na meron po tayo for the glory of God. Amen? Not for your own glory, but for the glory of God. Tandaan niyo po, pag napaparangalan ang Diyos, mas lalo ka rin paparangalan ng Diyos sa iyong buhay. Amen? Kumbaga, kung siyang nakikita sa buhay mo, nakikita ang image and likeness ng Diyos sa buhay mo, basically, pagpapalain ka po ng Panginoon. Naniniwala po ako kasi kung ano ang tinanim mo, yun yung aanihin mo. Kung nagtanim ka ng mabuti, aani ka ng mabuti. Kung nagtanim ka ng masama, aani ka ng masama. Amen po ba? No? Praise God. And dito po sa atin pong pinag-uusapan na stewardship, nothing in the stewardship has a personal success. Hindi po yung patungkol lang sa sarili mo, na ikaw lang at ikaw. Amen? So everything we do on this earth is meant to honor God. Sabihin mo nga po, honor God. No? Lahat po ng ginagawa po natin sa mundong ito, dapat mapaluguran natin ang atin pong Panginoon. Amen?
At tandaan po natin, mapapaluguran lang po natin ang ating Panginoon kung tayo po is na-overcome natin ang sarili po natin. Amen? Kagaya na kanina, no? You are in the rulership of the Spirit. Na-overcome mo ang iyong sarili. Amen? And there is characteristic. Sabihin mo nga po, characteristic. No? May characteristic po dito of a good and faithful na steward ng ating pong Panginoon. Although hindi ko na po iisa-isahin yan, no, bagkos gusto ko lang pong pasadahan po sa bawat isa po sa atin na pag ikaw ay isang good steward ng ating Panginoon, you have to acknowledge of God's ownership. Amen? Kanina yung number 1 po natin na settings. Kailangan acknowledge mo ang Diyos ang nagmamayari. Buhay mo, pagmamayari ng Diyos. Resources mo, pagmamayari ng Diyos. Kayamanan mo, pagmamayari ng Diyos. Kung ano mang meron ka ngayon, pagmamayari ng Diyos. Even damit mo ngayon, pagmamayari ng Diyos. Amen? Kung anong meron ka, lahat yan galing sa Diyos. Kaya dapat kung ano ang meron ka, maparangalan ang Diyos. Amen? And pangalawa dyan, no, letter B, faithfulness and trustworthiness. Ibig sabihin, dapat yung isang steward mapagkakatiwalaan. Amen? Sabihin mo nga, mapagkakatiwalaan. No? Kasi po, tandaan po natin, dahil tayo lang taga-manage, dapat tayo po ay mapagkakatiwalaan. Kasi kung hindi ka mapagkakatiwalaan, no, ano pong mangyayari sa iyo? Tatanggalin po sa iyo yan. Dahil hindi ka makapagkakatiwalaan. Amen po ba? Kaya tapikin mo nga katabi mo, kapatid. You are steward, no, of God's kingdom. No? Katiwala ka. Hindi ka katiwaldas. Amen? Katiwala, hindi katiwaldas. Amen po ba? Kailangan mapag-iingatan. Kailangan trustworthy. Kailangan faithful. Amen? The next one, letter C, is diligence and industrious. Sabihin mo nga po, diligence and industrious. So kailangan masipag ka. No? Diligence ka. Laging nangunguna. Amen po ba? Kasi alam mo kung sino yung pinapamahalaan mo. Ang Diyos ng mga Diyos, ang hari ng mga hari. Amen? And so, of course, the next one, no? Ito, letter D. Ano po nakalagay sa letter D? Generosity and cheerfulness. Kailangan, pag nagbigay ka, may cheerfulness. Sino po dito mapagbigay para po sa ating Panginoon? Taas nga po ang kamay. Aba, marami po. Mamaya mag-usap po tayo, ha? Mamaya paglabas, usap tayo. Joke lang po. Okay, so, bilang isang katiwala ng Panginoon, kailangan ikaw ay mapagbigay. Because you are blessed to be a blessing. Amen? Pinagpapala ka ng Diyos, hindi para sa iyo, bagkos dahil may paggagamitan yan, dahil ikaw ay magiging daluyan ng pagpapala. Amen? Sino dito gustong maging daluyan po ng pagpapala ng Panginoon natin? Lahat po tayo. Kaya kung gusto natin maging daluyan ng pagpapala ng Panginoon po natin, be generous. Kasi po, ang kingdom ng Lord, upside down na tinatawag. No? Sa kingdom ng mundo, kung gusto mo magkaroon, mag-ipon ka. Pero sa kingdom ng Diyos, kung gusto mo magkaroon, magbigay ka. Amen po ba? At pag nagbigay ka, kailanman hindi ka mawawalan. Amen, no? The next one is humility. Sabihin mo nga po, humility. No? Dito po minsan, no, bumabagsak din ang maraming tao. Dahil minsan, mapagmataas. Dahil minsan, no, may sinasabi nga po natin kanina, apology. Ako at ako at ako. Amen? Pero ang gusto po ng Diyos, ikaw at ako, mapagkumbaba. Huwag ka nang maging matulad kay Satan. Amen? Na kung saan, mula sa kataas-taasan, dahil magmataas pa, nasa taas na nga eh. Nagmataas pa, ibinagsak ng Diyos. Kaya kung ayaw po nating ibagsak po ng Panginoon, dapat manatili kang humble. Amen? Manatili kang magkaroon ng pagpapakumbaba. Humility. Amen po ba? Hindi po hambog. Humble, hindi hambog. Amen po ba? Palapakan niya po natin ang ating Panginoon. Alright, next po is yung tinatawag po natin prayerfulness and dependency. No? Kailangan ang isang lingkod ng Diyos, ang isang magandang steward ng Diyos, kailangan may prayerful life. How is your prayer life? Parang natahimik ang lahat. Kamusta po ang prayer life ninyo? Nananalangin po ba tayo araw-araw? Amen? Kung tayo po ay tinatawag nating isang Kristiyano at ang isang Kristiyano ay nagkakaroon ng relasyon sa Diyos, dapat hindi po mawala ang prayer life natin. Dapat hindi po mawala ang pakikipagniig natin sa ating Panginoon. At even, makakausap din tayo ng ating Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa ng salita niya. Amen po? No? Kailangan hindi po mawala sa atin yon. And next, wisdom and discernment. So, meaning to say, kung ikaw ay isang katiwala ng Panginoon, bibigyan ka ng Diyos ng wisdom na dapat mong sundin. Minsan kasi binibigay na ang Diyos pero hindi mo pa sinusunod. Amen? Kaya dapat sa buhay po ng isang
totoong katiwala ng Diyos, yung wisdom na ipinagkakaloob ng Diyos, kailangan gawin po natin. Amen? No? Magbibigay ang Diyos ng wisdom, pero may kasama, may part po tayo doon. Kailangan pong lakaran po natin yon. Amen? Next is action-oriented and proactive. No? Hindi reactive. No? Kasi pag reactive, nakahayahay lang yan, parang huwan tamad yan, na naghihintay lang na mahulog yung bunga ng bayabas. So dapat sa buhay po natin bilang isang katiwala ng Panginoon, dapat action-oriented po tayo. Kaya naniniwala po ako dahil po sa lahat po sa atin dito ay action-oriented. Sa mga susunod na buwan, pupunuin ng Diyos ng kaluluwa ang lahat po ng mga bakante pong upuan na yan. Amen? Because we are driven by the Holy Spirit and we are proactive and we are action-oriented. Amen? And of course, no, sacrificial attitude. No? Meron po tayo na lagi pong ugali na nagsasacrifice. And praise be to God, ang oras po nito na ipinagkaloob nyo sa Panginoon, parte po ng sacrifice nyo to worship God. Amen? So palakpakan nyo po ang Panginoon sa inyo pong mga buhay. Hallelujah. At dito po sa verse, gusto ko pong encourage ang bawat isa po sa atin, dito po sa next verse, sa Lucas chapter 16 verse 10. Ano po sabi dyan? Luke chapter 16 verse 10. No? Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa maliking bagay. Kaya kapatid, kung gusto mong pagkatiwalaan ka ng Diyos sa malaking bagay, kailangan pagkatiwalaan ka muna sa maliit. Amen po ba? No? And to conclude, no? Conclusion na po tayo. Praise God, hindi na umabot. No? Sa conclusion po natin, ano po yung una natin dyan? Be mindful of God as the true ruler. At sabi po dyan, whatever we do, we must remember that God is Lord over our life, over our talents, our abilities, our properties, our money, and our relationship. Meaning to say, dapat laging nauuna ang Diyos. Amen? Kaya ang wife ko, sinasabi ko lagi yan, pangalawa ka lang. Amen? Hallelujah. Si Lord ang una. Amen, no? So, pangalawa lang, no? Laging ang Lord ang una. Amen? So, pangalawa, no? Allow the Spirit of God to rule over your life. And sabi po dyan, no? We may not take it easy way, choosing to do what we want to do, but may we be those who choose God's way. Tanda po natin, no? Ang God's way, taliwas minsan yan sa flesh way natin, sa gusto ng laman natin. Amen? The way of obeying the inward limitation and restriction of the Spirit so that we may reign in life with Christ. Para kasama mo maghahari ang ating Panginoong Hesukristo, dapat sinusunod mo ang banal na Espiritu ng Diyos. Even though may mga limitation, may mga bagay kang hindi magagawa. No? Kung dati, ginagawa mo yung bagay na ito na makasalanan, ngayon, hindi mo na ginagawa yan kasi alam mo na kung sino po ang naghahari sa buhay mo. Amen? At ang Kristo po natin. Amen? And the third one, kanina, is yung be a good and faithful steward of God's kingdom. Sabi mo dyan, our goal is to strive to be the most effective stewards that we can be for the kingdom of God. Tanong, are you effective stewards right now of God's kingdom? Parang kukunti lang yung nag-amen. No? Effective stewards po ba tayo ng God kingdom? Amen. Kaya po, tandaan po natin yung tatlong settings na kailangan po sa buhay po ng isang Kristiyano. Tandaan po natin yung tatlong settings na ito. No? Yung una, it's all about God. Tama po ba? It's all about God. The first settings is all about God. The second settings is all about yourself. Tama? Pagbabago, transformation, na pagtatagumpay mo ang sarili mo. It's all about yourself. And the third settings is all about other people. You serve other people because you have God in your life. Amen? Kaya magmamanifest ang paglilingkod mo sa ibang tao. Amen? Kaya po, to conclude and to complete na po yung atin pong mensahe sa umaga po na ito, sabi po dito, the true ruler of our lives is no other than our Lord Jesus Christ. So live according to the authority of Jesus. You should live like Jesus. Palakpakan nga po natin ang ating Panginoon. Tayo po tumayo sa umaga po na ito. At sa araw po na ito, no, dampin po natin ang presensya ng Diyos that you will be set according to the standards of God sa Kanya pong kaharian. Na alam po natin, magfa-function ka dahil naka-settings ka sa tamang settings. Magfa-function ang buhay mo bilang isang Kristiyano, mamumunga ka ng mamumunga dahil
nakasettings ka sa tama. Amen? Kaya po sa oras po na ito, alam ko ang bawat isa po sa inyo, no, marami po kailangang i-adjust sa oras na ito sa inyo pong mga buhay. Minsan, maaaring nakakaligtaan po natin ang Panginoon. Minsan, maaaring nangunguna yung ating mga desires ng ating mga flesh compared doon sa atin pong Panginoon. And minsan, maaaring hindi tayo nagiging magandang katiwala ng ating Diyos. But right now, no, bilang mensahe ng Panginoon na ang settings ng atin pong buhay ay dapat nasa ayos, nasa tama. Meron pong panawagan ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Na ituon mo ang buhay mo sa Panginoon. Maging mindful ka lagi sa Panginoon. And you should be in your life, no, pinaghaharian ng banal na Espiritu ng Diyos. To be a good and faithful steward ng ating Panginoon. Kaya sa oras po na ito, God is sovereign. God is powerful. God is holy. At alam po natin, sa ating mga buhay, we need God. Kailangan nyo po ng Diyos. Kailangan ko rin ng Diyos. Kailangan natin lahat ng Diyos. Amen? And we will sing this song, Holy Forever. Thank you, Lord Jesus. 1,000 generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creations cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, if you've been redeemed, we'll sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, if you bear His name, we'll sing the song forever to the Lamb. Come on, church. Hallelujah. We'll sing the song forever and amen. And the angels cry, holy, all creations cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever.
Your name stands above them all. Those thrones and divisions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creations cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing. Come on, church, sing to the Lord. Holy, to the King of Kings. Holy, yes, Lord, in the mighty name of Jesus. Holy, holy forever. Yes, oh God. Hallelujah, hallelujah. Yes, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Panginoon, sa umaga po na ito. Yes, in the mighty name of Jesus, we come before you, O God, with a humble hearts. As we acknowledge you, Panginoon, sa aming pong mga buhay, as our true ruler in the mighty name of Jesus. Lord, let us always be reminded that you are our ruler, O God. You are our God, the sovereign God in the mighty name of Jesus. Hayaan mo, Panginoon, na sa aming buhay, lagi kaming mindful, Panginoon, lagi kaming conscious, O God, na Ikaw ang naghahari sa amin. Na sa ngayon, Lord, ang lahat sa aming buhay ay may ilagay sa kaayos, sa tama, Panginoon, na pagkapaglagyan, O God. Dahil Ikaw naghahari, susunod din kami, Panginoon, sa lahat ng gusto mo, Panginoon, na ipagawa sa amin. Kaya sa oras na ito rin, Panginoong Jesus, Lord, salamat ng marami dahil we are overcomer in the mighty name of Jesus. Because of your Holy Spirit who dwells among us in the mighty name of Jesus, who rules over us in the mighty name of Jesus. Yes, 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 salamat po, Panginoong Jesus, that you will give us, you will lead us to be a good steward in the mighty name of Jesus. Mighty steward of God in the mighty name of Jesus. Sa oras po na ito, ang bawat isa na kung saan gusto niyang i-overcome ang kanyang sarili. Alam ko, lahat tayo may limitation. But with God, there is no limitation with our Lord Jesus Christ. Sa oras po nito, ang lahat ng gusto niyang i-overcome ang kanyang sarili. At gusto niyang i-acknowledge, maging mindful sa ating Diyos as the true ruler. At even, He want to be a good steward ng ating Panginoon. Sa oras po nito, pwede ko po ba kayong anyayahan dito po sa harapan? Sa oras po nito, alam ko na marami rin po kayong pinagdadaanan at even yung inyo po na buhay ay maraming pagsubok, maraming problema, maraming circumstances. Pero naniniwala ako dahil ang banal na Espiritu ay naghahari sa inyo, mapagtatagumpayan nyo ang lahat ng iyan. Kaya sa oras na ito, no, ini-invite ko po ang bawat isa sa harapan.
lahat kayo na kung saan gusto nyo na ma-overcome, gusto nyo pagpalain, gusto nyo maging good steward ng ating pong Panginoon. In the mighty name of Jesus. Welcome po kayo sa harapan para po atin pong ipanalangin sa oras po nito. Rasika babababa, shikara rabababa. Yasikara rabababa, sikara rabababa, kura rabababa, sikara rabababa. Yasikara rabababa, sikara rabababa, kira rabababa, sikara rabababa. Asika babababa.
your name. Sing hallelujah, and the angels cry. Holy, all creation's cry. Holy, you are lifted high. Holy,
praise. Check. Sige po, tayo po tumayo. At sa oras po nito, ang ginawa po ng Panginoon sa oras na ito, ng mga declaration sa inyong buhay, panghawakan niyo po. Dahil alam ko may gagawin po ang Panginoon dyan sa inyo po mga declaration. Hallelujah. Heavenly Father, in the name of Jesus, salamat po ng marami, Panginoon. We declare, Panginoon, that you are reigning, O God, over our lives. We declare, Panginoon, Lord, you are a way maker, miracle worker, and promise keeper, God, in the mighty name of Jesus, na lahat, Panginoon, sa aming mga buhay, alam namin, makakamtan namin, dahil alam namin at kung sino ang Diyos namin na sinasamba. Alam namin kung sino ang Diyos namin na pinupuri. Kaya salamat po, Panginoon, sa katagumpayan. Salamat, Panginoon, sa answered prayer. Salamat, Panginoon Jesus, dahil Ikaw ay patuloy na kumikilos sa buhay ng marami po sa amin, Panginoon. Salamat, at tanggapin ninyo ang pagbabasbat, pagpapala po ng Panginoon in the mighty name of Jesus, na paglabas mo dito sa sambahan na ito, may gagawin ang Diyos sa iyong buhay. Panghawakan mo ang lahat ng salita ng ating Panginoon. Hallelujah! Salamat, Panginoon! Ikaw po ang may taas sa umaga nito. You are glorified. You are honored, O God. Salamat ng marami, Panginoon. Ibinabalik namin ito sa iyo na merong pagpupuri, merong pagdakila, at merong pagsamba. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, at ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen and Amen and Amen and Amen. Praise God. Amen. Praise God. Malakas na palakpak po muli sa ating Panginoon. Hallelujah! Yan na ba ang pinakamalakas na palakpak natin sa Diyos na buhay? Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Amen. Salamat po sa napagandang mensahe ng Diyos. Alam niyo po, pag ang Panginoon talaga ang naghahari sa puso natin, wala na tayong ibang Diyos at Panginoon na tatawagan, wala na tayong paniniwalaan. Alam niyo, no, ako hindi pa born again, meron ako anting-anting, yung malaking medalyon, may dasal na ano yun eh. Tapos, may nakikita kami mga duwende, nung hindi pa ako born again, no, mga 1973, mga 1986, ganyan, no? Tapos, marami kaming pinaniniwalaan. Marami tayong mga dinidiyos ng mga panahon na yun. But praise God, meron palang iisang Diyos na makapangyarihang lumikha ng langit at lupa at sa bawat isa atin, na lahat ng pangangailangan natin kaya niyang i-provide. Amen. Kagaya ang sabi ng Psalms 24 verse 1, yung nabanggit ni Pastor Jan kanina. Noon sabi roon, the earth is the Lord and the fullness thereof, and all that dwells therein. Ang lupay sa Panginoon, lahat ng naroroon, ang may-ari ang Panginoon. No? At dahil siya ang Panginoon at may-ari ng lahat ng naririto sa mundo, siya ang may-ari niya. Amen po ba? Buhay natin, lakas natin, no? Siya ang may bigay po niyan. Lahat ng mayroon tayo, bahay, lupa, sasakyan, ari-arian, lahat na ipinagkatiwala sa atin. Kaya naman dapat bilang katiwala ay i-manage natin ng maayos, no? Ng maganda. At ang Panginoon ay nag-aas naman siya na kung ano yung para sa Kanya ay ibigay natin. Amen po ba? No? Di ba ang sabi ng Malakay, yung sabi ng Malakay chapter 3 verse 10, basahin lamang po natin. Ano po ang sabi diyan? Bring your amounts, or sa New Good News Bible, bring your full amounts of your tithes and offering into the house of the Lord. Dalhin daw natin ng buo yung ating ikapu, buo daw, no? At yung mga handog, dalhin sa templo, bahay ng Diyos, para ano daw? Matugunan ang pangangailangan. Kaya nga po, ang gawain po natin ngayon ay may 18 na po tayong church, no? 14 years na po tayo. Dahil meron po tayong vision na mapalawak ang gawain ng Diyos, na hindi po tayo nag-i-stay lamang ng Cavite, no? Meron na po tayo sa Pasig, sa Barangay Santo Tomas. Yan, mamaya pupunta po tayo doon. At sa Lipa, si Pastor Jan. Sa Mindoro, meron po tayo doon 7 church sa Oriental Mindoro. Sa Jensan, 3. No po, sa Cagayan de Oro, 1. And this year, God willing, magkakaroon tayo sa Bicol. No? Bicol na, basta magkakaroon tayo dyan. No? At sa Pangasinan, sa Zambales. No po. So kaya nga po, ang mga ipinagkakalob natin ito kay Lord ay nakakatugon sa pangangailangan po ng church natin.
no? At syempre, yan, meron tayong mga binabayaran monthly, aircon, water, marami po at ginagamit po sa pangangaral pa rin ng salita ng Diyos. Kaya nga, ang sabi po diyan, bring the full amount of your tithes. No? Sabihin nyo, full amount. Once more, full amount. Buo, no? Na ikasampung bahagi doon sa templo. Ano po ba yung 10%? Ang 10%, halimbawa ako po'y nagtatrabaho. At yung trabaho ko naman, bigay ni Lord. Sumusweldo ako ng kinsenas ng halimbawa 10,000. Yung 10,000 meron 10% na magkano? 1,000. Yan. At yung 9,000 sa akin na yun. Yung 10 daling ko raw sa templo ng Diyos para matugunan ng pangangailangan. At dun sa 9,000 na natira, kukuha naman ako ng offering. No? At bahala ako kung magkano ibigay ko, 500, 1,000, katapat ng tithes. At sabi ni Lord, so that there will be plenty of food in there. Put me to the test. Subukan daw natin ng Panginoon. And you will see that I will open the windows of heaven. Bubuksan niya mga bintana, windows. No, hindi lang isa, ng langit. And pour out on you in abundance all kinds of good things. No? Masagana. Kaya nga alam niyo po, pag sinubukan natin ng Diyos, patutunayan ng Panginoon. No? Ang Diyos nagpapasubok. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, subukan mo ang Diyos. Dito nagpapasubok ang Diyos na dalhin daw sa templo yung ikasampung bahagi. No? Para matugunan ang kailangan ng kanyang church. Kaya magugulat ka, Lord, parang hindi nauubusan yung aking bangan. No? Kasi naging tapat ka nga bilang stewardess, no? Katiwala ng Panginoon sa kung ano yung ipinagkatiwala sa atin. Kaya nga ang ministry natin nagsasucess, lumalago, lumalawak, dahil po bahagi tayo ng expansion ng gawain ng Panginoon dito sa lupa. Kaya ang Jesus Be Lifted Up Church ay hangad natin magkaroon pa sa iba-ibang bayan o probinsya dahil ito po yung puso natin. No? Na humahayo tayo para ipangaral ang mabuting balita. Kaya nga po sa ating pagkakaloob na ito, praise God, magkakaroon tayo ng breakthrough sa finances natin, sa negosyo nyo, sa trabaho nyo. Yung iba sa inyo ipopromote ng Panginoon. Yung iba sa inyo talagang andun yung breakthrough sa pamilya. Dati, ang nagahari, galit, poot, sama ng loob. Ngayon, mawawala na yun kasi na-break. No? At dahil na-break, may breakthrough na, ang magahari na ay pag-ibig at pagkakaisa. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. No? Kaya nga dahil si Jesus na magahari sa tahanan natin, sa pamilya natin, ando na ang breakthrough, ang katagumpayan, ang biyaya at pagpapala ng Panginoon. Kaya sa ating pong pagkakaloob na ito, si Lord ang nagpapasubok. Dalhin daw natin sa templo ang ating ay ikasampung bahagi para matugunan ang pangangailangan. Ano po? Sige tayo manalangin. Panginoon, salamat sapagkat ikaw nagsabing subukan ka namin sa larangan ng pagbibigay ng aming mga 10% na dalhin sa bahay-sambahan at ang aming mga offering. Lord, salamat. Ikaw ang nagsabing anuman ang tinanim namin ay siya naming aanihin. Ang nagbibigay ay bibigyan mo higit pa sa inaasahan namin. I-bless niyo po ang bawat kamay na magbibigay, na lahat ng merong kami kinikilala namin na ito'y galing sa iyo. At ikaw nagbibigay po ng lahat ng merong kami, buhay namin, hininga namin at lakas namin, mga anak namin, ari-arian, lahat ng bagay na merong kami, kinikilala ka po namin. Lord, salamat. I-bless niyo po ang buhay ng bawat isa and let there be a miracle of multiplication sa mga tithes and offering na ito. At alam po namin na ang sumunod sa iyo kailanman ay hindi napahiya at hindi mo pinababayaan. Lord, salamat po na marami. May your kingdom come, may your will be done. Bless this tithes and offering at magamit lamang sa kapurihan, kaluguran ng pangalan. Thank you, Father. We honor you in Jesus' name. Amen. Amen.
pinupuri, nagdiriwang ang lahat. Papuri kay Yahweh, Yahweh, Yahweh. Lumalapit sa presensya mo, nagpupugay ang lahat. Papuri kay Yahweh, Yahweh, Yahweh. Ipo, tumayo tayo lahat, tumawid tayo sa Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, pinupuri at sinasamba. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari, tapat kailanman, hindi nagbabago. Si Yahweh ang ating Diyos. Amen. Hallelujah. Pagpapala'y bumubuhos na. Yahweh, sa ngalan niya'y may kagaling. Amen. Yahweh, sa Kanya'y may tagumpay. Yahweh, Yahweh, isigaw ng lahat ng nilalang. Pagpapala'y bumubuhos na. Yahweh, Yahweh, sa ngalan niya'y may kagalingan. Yahweh, Yahweh, sa Kanya'y may tagumpay. Si Yahweh, Yahweh, sigaw ng lahat ng nilalang. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari, tapat kailanman, di ka nagbabago. Di nagbabago. Muli pa, ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Si Yahweh ang ating Diyos. Si Yahweh ang ating Diyos. Si Yahweh ang ating Diyos. Todo, todo! Todo mo na, Panginoon, ang blessing! Todo, todo! Amen. Sige po sa umagang ito. Ating pong aawitin na todo-todo ang biyaya ng Diyos sa atin. Amen. Amen! Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganahan, na kaming saluhin mga pagpapala mo. Muli pa, buksan mo, Panginoon. Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganahan, na kaming saluhin mga pagpapala mo. Ibuhos mo. Sabi mo sa tabi mo, ibuhos lang, ibuhos mo. Ibuhos mo na. Ibuhos mo sa banda ito. Sa kabila naman, ibuhos mo, Panginoon. Ibuhos mo. Ibuhos lang, ibuhos mo. Yes, Lord. Ibuhos mo sa banda rito. Diba, buksan mo, Diyos. Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganahan, handa kaming saluhin mga pagpapala mo. Ibuhos mo,
pangarap ko. Sabihin natin, lubos, lubos ang kagalakan ko, pagkat ikaw ang tatay ko. At dahil mayaman, ano yan? Mayaman na rin ako. Muli pa sabihin natin, lubos, lubos Panginoon, lubos ang kagalakan ko, pagkat ikaw ang tatay ko. Dahil mayaman, sinong mayaman? Ako, ibuhos mo, ibuhos mo, ibuhos lang ibuhos mo, ibuhos mo sa banda rito. Ibuhos mo, ibuhos mo, ibuhos lang ibuhos mo sa pamilya ko, Panginoon. Ibuhos mo sa pamilya ko. Muli pa, ibuhos mo, ibuhos mo, ibuhos lang ibuhos mo sa pangarap ko. Ibuhos mo sa pangarap ko. Itodo mo na, Diyos! Itodo mo, itodo lang itodo mo. Say! Todo, todo, todo ang pagpapala mo. Itodo mo! Itodo mo, itodo lang itodo mo. Say! Todo, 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 todo ang pagpapala mo. Dahil sinabi natin todo, todo ang pagpapala ng Diyos, sabi mo sa iyong katabi, ikaw ay blessed na. Bless ka na. Sabi mo sa iyong kaliwa, Bless ka na. sabi mo, bless ka na, bless ka na, bless ka na, kitang-kita ko. O sa kanan naman, sabi mo, bless ka na, bless ka na, bless ka na, bless ka na, kitang-kita ko. Ayun, nasa likuran mo naman, sabi mo, bless ka na, bless ka na, bless ka na, bless ka na, kitang-kita ko. Lahat ng bless na ay sumigaw, sumisigaw sa tuwa. Sigaw! Woo! Sumisigaw sa galang. Ay sumigaw! Woo! Sumisigaw sa tuwa. Sumisigaw sa galang. Ngayon naman, ating idideklara sa ating katabi, sa ating mga kapatid. Sabihin mo, hindi ka nakatulad ng dati. Hey! Iba ka na. Woo! Sabihin mo, iba ka na. Say, iba ka na. Iba ka na. Iba ka na. Kitang-kita ko. Yes, Lord. Muli pa, iba ka na. Iba ka na. Iba ka na. Yes. Iba ka na. Kitang-kita ko. Lahat ng may nararamdamang sakit, sabi mo sa katabi mo, magaling ka na. Magaling ka na. Magaling ka na. Kitang-kita ko. Ano mang sakit yan, sabi ng Panginoon, you are healed. Sabi mo muli, magaling ka na. Magaling ka na. Magaling ka na. Magaling ka na. Kitang-kita ko. Lahat ng kailangan ng pagpapala ng Diyos, sabi mo, mayaman ka na. Mayaman ka na. Mayaman ka na. Kitang-kita ko.
po, maupo bawat isa saglit para sa mahalaga announcement. Thank you, Lord. Salamat po sa tagumpay. Announcement. Praise God. Pinagpala po ba tayo lahat? Amen. Praise God. Dako na po tayo sa ating announcement. Ayan. Yan po sa ating Receive It Now na may na episode 5 na po na may temang God's Love mapapanood po natin to sa live stream sa February 16 po. Bukas po yan at mag-start po ng 7:30 p.m. Nakasama po natin si Pastora Jonah Alba at si Pastora Irene Magluyan. Next po. Next po, Joint Fellowship po, this coming February 21, Sabado po yan. Mag-start po tayo ng 9 a.m. hanggang 3 p.m. Kaya po inaanyayahan natin ang mga kabataan. We can join po dito sa ating J. Blue Church Hall po. Okay po, may kasama po tayo mga kabataan from Lipa, from Zambales, Parañaque, at sa Salinas po. Ayan, Pasig. Thank you, Lord. Next po, leaders and workers meeting, mamaya po after service. Ayan po, home midweek service, this coming Wednesday po. Ayan, doon po sa kala Sister Aiza Alam, sa lingkod ng Panginoon, dito po yan sa amin sa Bellasona, Aragon. Kaya we invite po sa lahat ng mga makaka-join po. Next po, spiritual feeding via Zoom. Tuesday po, mag-start po tayo ng 8 p.m. Then soaking po, every Saturday, 4 p.m. po, we can, ina-invite po namin lahat na manggagawa, bata man, matanda, na magbabad po tayo sa presensya ng Panginoon. Amen po. Next po, ayan, mga upcoming events po. Ayan po, sa darating pong April 1, 2 hanggang 4 po, meron po tayong family camp sa Zambales po, gaganapin na may tema pong Rekindle Your Fire. Kaya, na may registration fee po na 600. Para po lang po sa mga pagkain yon. Tapos yung 10 below po, free food na po sila. Ayan, magdala daw po tayo ng tent para po meron tayong tuluyan. Mga unan po, ayan po. Na lang po yun sa next, sa mga GC po natin. Ayan po. Then follow us on social media account, Facebook and YouTube, Jesus Believe Terap Church, at Instagram po, JBLU_church po. Amen. Ayan po, at ako naman po tayo sa ating mga new attendees po. Pwede pong tumayo dito sa ating harapan na pag tinawag po, si Sister Sabina Moseros. Tayo po tayo dito. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay po ng ating kapatid. Si Brother Rafael Estrada po. Ayan. At pagpe-pray po tayo ng ating bishop. Wala na po. Ayan. Meron pa? Ayan, sige po. Tayo tayong lahat, pag-pray po natin sila. Lord, salamat po sa buhay ni Jacob na kanyang pamilya. Alam po namin na dinala mo po sila rito dahil may dahilan ka. Patuloy na mahayag ang kalooban mo, plano sa kanilang mga buhay. Maging malapit ka po sa kanila at mauhaw pa sila sa iyong presensya, sa iyong salita. I release, Lord, your blessing sa pamilya pong ito. Patuloy nilang madamang yakap ng iyong pagmamahal na mayroong Diyos na nagmamahal po sa kanila. Lord, salamat. We entrust their lives unto you. At Lord, ikaw ang nag-grant na ng prayer ng puso nila, O God. Salamat sa kaligtasan, sa katotohanan na nalaman po nila that Jesus is the ruler of their lives, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Purihin ka't sambahin luwalatiim. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. God bless, ha? Amen. Okay. Sige po, manatili tayo nakatayo para sa ating huling awit at sa ating pagko-closing prayer. Amen. Sa iyo ang papuri, ibalik natin kay Lord ang papuri at pasasalamat. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos.
sa'yo. Narito, narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, O ano ang ligaya na darama? May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Praise the Lord, tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na buhay, sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Lord, marami pong salamat sa iyong salita na aming napakinggan. Tunay nga, O Diyos, na ito po, O God, ay naitanim sa pinakamatabang parte ng aming mga puso. At tunay nga, Lord God, na ito ay lakaran namin. At ikaw po, Panginoon, na maging hari, O God, ng aming buhay. Habang kami may lakas, may buhay, may hininga, O God, na acknowledge namin na ikaw mag-rule, O God, sa aming buhay, Panginoon. Salamat, Lord God. Pagpalain mo ang iyong lingkod na ginamit, maging ang bawat nakinig, Lord God, pagpalain mo. At sa aming pag-uwi, Panginoon, sa aming mga pansamantalang tahanan, kung paano niyo po kami dinala rito ng ligtas, ay gayon niyo rin po kaming iuwi sa aming mga tahanan na may kagalakan, kapayapaan at pag-ibig, O God, punong-puno ng pag-ibig mo, Lord. Salamat, Lord God, sa iyo ang papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, Amen. God bless us all. Magkamayan ng bawat isa.